taon ang nakakaraan bago ang 287 pagsusulit sa Hunter Association. Ang labis na pagkahumaling ng isa sa mga prinsipe ng Kakin Empire na si Chiridnich sa mga bahagi ng katawan ng tao. Ang siyang nag-udyok sa kanya upang maglathala ng malaking halaga sa mga pinakakakaibang bahagi ng katawan na kanyang magiging koleksyon. Sa mga ilegal at patagong kalakalan at subastahan, may nakapagbenta sa malaking halaga ng mata ng Kurta. Ito ang kauna-unahang may nakapagbenta ng mata ng Kurta, kaya't nanganib ang kanilang lahi. Bago lumipat sa tagong lugar ng Luxo Province ang Kurta Clan, sila ay nakatira sa kalapit na syudad hanggang sa may krimeng nangyari nang nasaksihan ng isang grupo ng kriminal ang pagpula ng mata ng isa sa kalahi ng Kurta Clan. Napatay nila ito at ibinenta ang mata sa subastahan, at iyon nga ay naibenta sa malaking halaga dahil sa taglay nitong ganda. Nag-alok si Chiridnich ng isang malaking halaga para sa mata ng Kurta Clan. Nagtago ang mga Kurta Clan dahil sa panganib sa kanilang lahi, ngunit natuntun pa din sila ng isang malaking grupo ng kriminal, at ito ang Phantom Gang. Bago ang malawakang pagpaslang, si Kurapika ay nakaalis na sa kanilang lugar. Ang grupo ng Spider ay nahirapan dahil sa lakas na taglay ng mga Kurta Clan. Sinasabing ang mga miyembro ng Spider ng panahon na iyon ay sila Chrollo, Peyton, Machi, Nobunaga, Pakonoda, Franklin at Uvogin. Sinasabing si Pyro lamang ang itinira ng buhay upang ibenta sa mas malaking halaga, dahil ang kay Pyro ang pinakamagandang pulang mata sa mga katribo nito. Ang buhay na si Pyro at ang iba pang kalahi niya na matang bahagi na lamang ay ang naibenta kay Chiridnich. Si Chiridnich ang nakakuha ng madaming bilang ng mata ng mga Kurta, kabila nga dito ay ang buhay na si Pyro. Si Chiridnich ay isang mamamatay tao. Para sa kanya, ang pagpaslang ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Kalaunan, si Pyro ay kanyang pinaslang at pinugutan ng ulo. Si Pyro din ang kanyang pinakapaboritong koleksyon. Makikita natin sa kanyang mga koleksyon ng mga mata ng Kurta, ang ulo ni Pyro ang sentro sa mga ito. Si Pyro din ang naging tema ng kanyang naging bantay na spiritual na Nembis. Sinasabing ang imahe at itsura ng kakalabasan ng kanilang bantay na spiritual na Nembis ay may kinalaman sa kanilang pagkatao.